Dami. Mi. Bulbin. Ano tayo? Idos ka? Oh. Tayo mo na ako soft drinks. Ayun, ipasok ko na yung mga paninda. Kasi malaki to. Itong tindahan ko na to. Bali ito, hindi pa ito makakapuno kasi natansya ko na ito dati yung ano, kasi na-inventory namin dati. Mga 50k bago ito mapuno. Konti-unti. Wala pang mga dilata. Pero may kinuha na akong mga dilata na iba. Chine-check na ng asawa ko. Yan muna yung na-check mo para ilagay ko na. Para di na makataranta dyan. Na-display ko na.
naman. Ako'y nasasaktan. Nakikita. Sige na. Tahan na. Kahit mahal sa mahal kita. Ikaw lang isa. Oh God. Ay, hindi kaya mo ng mga laki mo. Sukan. Ito na. Sige, tawagin naman. Ito ang laki mo. Ang isang ton. Ito okay na, mga biskuit. Ito mo. Diyan mo lang muna. Ito okay na to. Ito naman yung mga Lucky me. Dito ka muna. Doon muna doon. Pagkabas na naman. Pancit Canton.
tuloy. Kung ano maingin kung mamerat ko, pagdagang sa ceiling fan. Para may electric fan dito. Mainit talaga. Tapos tuloy-tuloy pa rin kami ng pang-display. Ano mga chicheria nandyan pa. Soft drinks. Ano nalagay ko na yung iba. Mga Lucky Me yan, Pasit Canton. Pero lalagyan namin ito ay balde. Kasi pag ganyan lang siya, kinakain ng daga. Paunti-unti lang muna. Siyempre, kada sahod natin ay paunti-unti na naman tayo na kumbaga panibagong ipon, pundar para magkaroon ulit. Mamaya mga debote lilinisan pa kasi bago ilagay sa rep. Pupunasan yung bote. Ayan po, sana magustuhan nyo itong vlog natin. At yun, kaya di muna ako nakapasok doon kasi yun, may ginagawa muna ako dito sa bahay. Ayan po, abang-abang, baka-display namin ito. Bango ba yun? Tuloy. Bango ba bango? Babay. Tingnan mo. Tingnan mo sila dito. Sabi. Mick. Ano? Banhit. Tapos. Ginagawang Christmas light na naman. Yung kuryente natin. Papatay-patay. Yay! Hindi sakit. Yay! Hindi sakit si mama. Hindi sakit. Hindi sakit pa. This is fun. Muna. No, this is fun. I think Sakit sa paa. Oh, ba't walang mga kape? Wala kape ano? May kape yan. Dalis na. Di na lagyan yung mga kape. May kape yan ang tinungan. Mga candy. Diyan nga yung candy. Yung kape wala. Babalik ko na lang.
yan ano, swak. Swak, birch tree. Kasi mga kape. Kopi ko blanca, kopi ko brown. Init. Subukan mo na ano dito.
pusa. Ulan, ano bang pagsubok, mailang lang. Saan ko lang, salita ng unos, pangako ng kahit. Maglalamit ka sa salita ng iba, ng ulo, kanyang napatunayan. Nililigtas ka niya. Ako pera. Ako pera. Eh, hindi naman pera. Di ba? Pera. Pera. Ayan po, tapos na kaming maglagay, mag-display. Ayun na siya. Tapos babalik pa ako dun kasi yung kape, wala. Yung mga kopi ko, hindi na ilagay. Dami pang wala. Unti-unti lang muna tayo. Ayun na siya. Maganda na. Mga biskwit, mga pambata kasi dyan. Daycare center, may mga nag-school dyan na mga bata. Daycare. Candy. Soft drinks, nandito na rin sa loob. Awang pa, dami pang lalagay. Yakult. Yakult pa pala. Bili tayo. Nagbalik na ako dun. Kasi time check natin ay 3:39. Ayun siya. 3:39. Parang mainit pa. Yung kulong-kulong ko.